to Pascual, off the glass to beat the first quarter. Dahil sa magandang performance ni Calvin Abueva at Ian Sangalang, ay nasa magandang direksyon ngayon ang Phoenix at Magnolia sa loob ng PBA Pabol. Ngunit ang huling miyembro naman ng kilalang Pinatubo trio ay tila nangangailangan ngayon ng guidance dahil sa kalagayan nitong nasa rock bottom. Kamusta mga kadribol? Sa isang touching social media post ay isinaad nga ng kapatid niya na nasa deepest at saddest stage ito ng kanyang buhay. Ano nga ba ang nangyari sa kanyang PBA career? Halika, samahan mo kung alamin ang buhay ng minsan ng natag as the next Don Donon Tiveros. Walang iba kundi si Ronald Pascual. Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like naman ang video na ito at paki-hit na din ang subscribe button pati na ang notification bell para wala kang ma-miss sa mga susunod nating mga videos. Salamat! Si Ronald Lozada Pascual ay ipinanganak noong June 23, 1988 sa Mexico, Pampanga. Nag-umpisa namang maglaro ng basketball si Pascual noong 11 years old pa lang, ngunit isa nga itong varsity volleyball player hanggang second year high school. Habang naglalaro ng volleyball ay dito din nahasa ni Pascual ang kanyang jumping ability. Na-discover naman si Pascual ni NU Women's Basketball Coach Benji Navarro at dinala nga sa Adamson. Kung kailan naman nakasama na sa UAAP Juniors team ay dito pa tinamaan ng injury si Pascual at hindi nga nakapaglaro ng isang taon. Habang nasa Pampanga at nagpapakondisyon ay nakatanggap ng tawag si Pascual mula mismo kay lead assistant coach ng San Sebastian na si Alan Trinidad. Dito na inalok ni Trinidad si Pascual na maglaro sa basketball camp ni Governor Dennis Pineda at dito na nga nabuo ang sikat na Pinatubo trio ng San Sebastian. Malaking bagay nga ang pagiging asintado ni Pascual sa perimeter para mas makagalaw na maayos sa ilalim si Abueva at Sangalang. Kilala nga noon si Pascual na isa sa mga deadliest 3-point shooters at scorers sa NCAA at may averages nga ito na 15.3 points, 5.5 rebounds at 2.5 assists per game. Dahil nga sa galing sa 3 points at may mahusay na depensa ay dito na ito nahambing kay Cebuano at shots. Dominante man ay isang beses lang nakakuha ng kampyonato ang trio at ito nga ay noong 2009 under head coach Ato Agustin na isa ding Kapampangan. After ng stint sa NCAA ay sa D-League naman napunta si Ronald Pascual at kasama pa din si Abueva at Sangalang. Nakuha naman ng trio ang kanilang D-League championship noong 2011 habang naglalaro sa dominanteng NLEX Road Warriors. Nag-apply na nga sa PBA draft si Calvin Abueva noong 2012 at 2013 naman si Ian Sangalang kung saan parehas itong kinuha bilang second overall pick ng Alaska at Magnolia. Kasama naman dapat sa 2012 PBA draft applicants itong si Ronald Pascual, ngunit nag-back out ito sa last minute ng draft dahil umano sa kanyang injuries. Dito na nagpasya si Pascual na bumalik sa D-League at maglaro uli para sa kupunan ng noon pa may star-studded na NLEX Road Warriors. Patunay nga ng pagiging dominante ng NLEX ay napanalunan nito ang 6 na kampyonato sa loob ng 7 conferences. Malaking bagay naman ang almost 17 points at 6 rebounds a game ni Ronald Pascual para sa championship runs ng Road Warriors. Kabilang din si Pascual sa Sinag Pilipinas na nakakuha ng gintong medalya sa 2013 SEA Games sa Myanmar. Last minute decision man ay sa wakas nag-apply na sa 2014 PBA draft si Ronald Pascual at kinuha nga ito ng San Miguel bilang kanilang third overall pick. Inamin naman ni Ronald Pascual na na-pressure ito dahil parang obligado siyang tapatan ang success ni Abueva at Sangalang sa PBA. Tila hindi naman nakatulong kay Pascual ang pagkuha ng SMB sa kanya dahil sinabi nga nito na nadagdagan pa ang bigat ng iniisip niya dahil kailangan niya na din patunayan na tama ang pagkuha ng SMB sa kanya instead kay Chris Banchero na naging star player nga ng San Miguel sa ASEAN Basketball League. Dinagdag pa nga ni Pascual na nasasaktan umano ito sa mga negative comments sa kanya pero tulad niya ng dati niya pang ginagawa ay hindi daw ito titigil magpursiging patunayan ang laro niya. Napaka-positive man ng outlook sa buhay ay mukhang sinusubok naman ng pagkakataon itong si Ronald Pascual. Nanalo man ang 2 PBA championship sa SMB ay hindi naman ganoong nabibigyan ng playing time at hindi nga masyadong naging impact player ang 6'3 gunner. After nga ng stint sa SMB ay naitrade na ito papuntang Star Hotshots noong September 2015. Dito din napabalita na halos hindi ito nagpakita sa management ng Star ng halos 2 buwan. Maraming reasons ang lumabas kung bakit nawala si Pascual, pero sinabi nga na ang totoong dahilan umano ni Pascual ay ang kakulangan nito sa playing time. Idinagdag pa nga ng insider na masama nga umano ang loob ni Pascual dahil kahit maganda naman daw ang ipinapakita niya sa practice ay hindi pa din ito ginagamit sa totoong laro. Hindi naman nagtagal ang stint ni Pascual sa Hotshots at naitrade na nga ito papuntang Global Port at sa Blackwater kung saan naiwave din ito bago mag-umpisa ang 42nd season ng PBA. Tila nagbunga naman ang pagsusumikat ni Pascual na makabalik sa PBA dahil noong December 2017 ay opisyal na itong naging miyembro ng Alaska Aces. Sa Alaska nga ay parang nakahanap na ng pamilya si Pascual at kahit papaano ay nabubuhayan na uli ito ng gana sa basketball. May 2018 ay gumawa naman ng 8 points in 10 minutes si Pascual at highlighted niya ito ng kanyang 2 3-point conversions. Masaya nga si Nooy Alaska head coach Alex Compton at sinabing special shooter itong si Pascual. Nagpasalamat naman si Pascual at sinabi ngang itutuloy lang nito ang pagiging hard worker at aantayin niya na lang ang kanyang opportunity. Itong taon na din pala ang huling sulyap ng PBA fans kay Ronald Pascual dahil tuluyan na din itong nawala sa liga. Ngayon ay umingay uli ang pangalan ni Pascual matapos kumalat ang post ng kanyang kapatid na si Ronel Pascual. Sa post ay sinabi nga nitong hindi pa daw umano matanggap ni Pascual ang nangyari sa kanya at natatakot umano itong umuwi ng Pampanga dahil baka i-judge siya ng mga kababayan niya. Nanawagan din ang kapatid nito na ipagdasal at suportahan si Ronald Pascual na tingin niya ay sobrang down na down at nasa miserableng sitwasyon. Marami namang nagkalat ng post at mga positive comments para kay Ronald Pascual. Marami ding handang tumulong in any way they can at isa nga doon ang Alaska management. Sinabi nga ni Coach Jeffrey Cariaso na malungkot ito sa nangyari kay Ronald Pascual, pero handa umano nitong tulungan ang dating family member ng Aces in any way they can. Dinagdag pa nga ni Cariaso na ipinagdarasal nila ito at naaalala niya nga daw si Pascual noong nasa Alaska pa ay trabaho lang daw talaga ito at sobrang professional na player. Isa ako sa mga nanghinayang sa nangyari sa karir ni Ronald Pascual. Tingin ko if na-draft ito sa mga teams na in need talaga ng shooter at scorer ay baka hanggang ngayon ay naglalaro pa din si Pascual sa PBA. Isa din ako sa umaasa at nagdarasal na sana ay maging mabuti na ano pa man ang sitwasyon ngayon ni Idol Ronald Pascual. Ikaw ka Dribble, ano sa tingin mo ang dahilan at bakit naging maiksi lang ang basketball career ni Ronald Pascual sa PBA? Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon ay paki-like naman ang video na ito at kung hindi ka pa nagsusubscribe ay paki-hit na din ang subscribe button pati na ang notification bell para wala kang ma-miss sa mga susunod nating mga videos. Salamat sa panonood, ito nga ang Basketball Ace at hanggang sa mga susunod nating mga videos. Salamat!